Kansas that were very pleasant today. However, we are looking for a new front to begin to drift south and eastward. The central and eastern parts of Kansas will very probably be cloudy in the morning, and then western Kansas will begin to get increasing cloudiness by tomorrow afternoon. Today, however, very, very pleasant reading. 73 up in the Goodland area, 72 at Garden City, 70 reported by Dodge City and Liberal, 72 over by the good folks. Makati, Blackwell area, 68 degrees today. Hi love! So today, mag-unbox tayo ng SMEG Espresso Machine. Plano talaga namin bilhin yung Planet na nakita namin sa Homebodies. Nag-research kami. Doon namin nakita yung Dreambest. Kapareho lang siya ng Planet, itsura, lahat ng gamit niya. Planet na Planet siya. Na feeling namin ni-rebrand lang din ng Planet. Yung Planet, 15,000 siya. Tapos yung Dreambest, 8,000 lang, diba? So, Dreambest na lang yung binili namin. Unfortunately, dumating siya sa amin defective. After almost 2 weeks ng pag-aantay, sobrang disappointed kami, broken-hearted kami dahil dumating siya, hindi siya gumagana. Yung lights niya hindi nagpa-function, yung water ayaw lumabas. Excited pa naman kami ng araw na yun. Nabili na kami lahat, coffee beans, gatas, lahat ng kailangan. Malalaman mo lang hindi siya gumagana. O yun nga, ilang beses na rin namin sinasabi kahit dati pa, sa pagtitipid, lalo pa kayong mapapamahal. Talaga yung naging dahilan para bumili kami ng nasa higher end. Tapos syempre, number 1, quality. Then ayun nga, naisip namin, SMEG na lang. Nakikita kasi namin itong SMEG sa Homebodies. Sobrang ganda rin ng design niya, retro, vintage, ganyan. Ayun nga, pasok na pasok siya sa tema pa rin ng bahay namin. Hindi na rin siya naging mahirap na decision kasi nga sobrang ganda niya. Ito palang SMEG, nabili namin siya sa showroom nila sa Makati. Yung details niya ipopost namin sa description box. So tara love, unbox na natin yung SMEG Espresso Machine. So ayan, unbox na natin. Yan, bali, napili namin ko ay ito. Sorry. Meron siyang manual. Grabe yun. So, babasahin mo ba to? Nope! Ayan. Wait, di siya ulit kaya ng ganon. So, kailangan ko ng tulong. Mabigat. Yan. So, ito na siya. Ayun na pala sa mga nagbabalak bumili ng SMEG. Pinaalala nila sa amin doon na nasa gilid siya. Ayan o. Kasi yung iba daw natatapon, hinahanap. Sabi kulang. Nasa gilid pala niya. Ayan o. Baka may tapon nyo lang. So, alisin na natin yan. So, itatayo ko na. So, ito na yun. Bali, napili namin color is cream. Kasi syempre, para pasok pa rin sa tema ng bahay. So, shoutout nga pala sa lahat ng member ng Homebodies dyan. Nabudol na pa kayong lahat. So, ayan. Meron may color ano nito. May color red, mint, green, black. Syempre, merong black. Ewan ko lang kung may white. Ito lang yung napili namin kasi yun nga, saglit So, yung pagpas mo, meron siyang ano tawag ito? Ayan. Ito, wala, bigat nito. Ayan, makikita mo talaga yung diferensya niya sa mas mura. Yung ganito nung Dreambest, di ba, no? Sobrang parang plastic lang. So, grabe, ang bigat to. Can I try it? Ayan o, ang bigat. Oo, heavy. Hindi katulad nung Dreambest. Plastic lang siya, yun. At parang pag inikot mo siya ganyan, feeling mo mababalik. Ito, malabo. Yan o, mabigat siya. Ito yung siya.
Ito yung lagayan ng water, no? Uy. Yan. Diba? So, ayun, kitang-kita nyo naman, ang ganda, sobrang stylish. Parang vintage na vintage. Ang ganda ng color. Ito yung nabili naming color kasi nga, ayun nga, unang-una, madaling bagayan ng kahit anong gamit. Kasi nga, cream siya. Kitang-kita niya naman, love, sobrang stylish niya. Sa picture, pag nakikita ko siya, parang ang laki, no? Pero, ayan, sakto lang siya. Parang feeling, para sa akin, sakto lang yung height niya, sakto lang yung laki, hindi siya ganun kalaki. Ito yung mga nasa loob niya. Meron tayong, ano ba to? Di rin namin alam ano to. Siyempre, first time naman natin magkakaroon ng espresso machine. Matututunan din natin yan. May sinabi sila dun sa SMEG na may pang 1 scoop, 2 scoop. So, malalaman natin yan eventually. Scooper. To, scooper. Mandak ng scooper, tapos pang press. Yan. Alam ko ganyan yan eh. Hindi to. Hindi rin natin alam. Actually, hindi pa na. Pag-aaralan pa lang namin siya. Kasi ito, siguro dito natin malalaman yan kung anong gamit nito, anong gamit niyan. Ayan, ito nga. Nandyan lahat yan. Ito naman namin sa YouTube, madali lang daw siyang gamitin. Ayun nga, nakalagay din naman sa box. Easy to use nga daw. So, tingnan natin. And yun nga, doon naman kilala yung SMEG. Sobrang stylish, quality. And ayun nga, ease of use. Hindi naman matatapos yung review natin nang hindi natin natatry itong SMEG Espresso Machine. So tara lab, kape tayo. Marunong ka ba gumawa ng espresso? Hindi. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gagamitin tong SMEG Espresso Machine. So yun nga, tulad nga ng sinabi na rin namin, sobrang dali lang niyang gamitin. Siyempre, unang-una, meron siyang water tank dito sa likod. So kailangan mo muna siyang punuan. Yan. So may tubig na siya. Once na may tubig na siya, pwede na natin siyang i-on ng ganyan. So once na on na natin yan, magbi-blink tong mga to. Itong single shot and double shots. Yung single shot, gagamitin natin dyan yung single na filter. So, ibig sabihin single shot, parang 1 tablespoon or 1 scoop ng ground coffee yung igagamitin mo. Siyempre, double shot, 2 scoops ng ground coffee. So, ayan, di ba nagbiblink siya? Aantayin natin siyang humintong mag-blink. Once na nag-stop na siyang mag-blink, ready na siyang gamitin. Okay. Prefer ko personally yung double shot. Siyempre, mahilig tayo sa kape. Gusto natin yung matapang. So, siyempre, gagamitin natin yung double filter. So, alisin na natin yan. Lagay lang natin to. Yun. Double shot. So, yan. Mabalik mo lang yan. Ayan, nag-blink na siya, diba? Ready na yung gamitin. Ito namang isa. Ito, ginagamit naman siya. Yan, nagbiblink siya, diba? Ginagamit naman siya kung gagawa ka ng latte, cappuccino, para mag-steam ka ng milk. Aantayin mo rin siya. So, ayan, pag nag-stop na yung pagbiblink, ready na rin yung gamitin. Yan, diba? Nag-i-steam siya. So, later, papakita natin sa inyo kung paano habang mag-i-steam ng gatas. Sobrang dali lang niyang gamitin. So, ngayon gagawa tayo ng CAFE AMERICANO. So, yung CAFE AMERICANO, halos araw-araw yun yung ginagawa kasi, yun nga, mahilig ako sa kape, matapang, ayun, medyo hindi ako ganun kahilig sa magata sa mga latte. Kaya araw-araw ginagawa ko Americano. So, syempre, unang-una mo lang gagawin ay naka-on na siya. Naka-stop na siya, so ready na siyang gamitin. So, maglalagay lang tayo ng 2 shots. Bali, double shot dahil nga gusto ko matapang. Double shot, ibig sabihin, 2 scoop lang naman ito yan. Meron na tayo ditong freshly ground na coffee bean. Nasa inyo yan kung anong flavor ng coffee bean yung gusto nyo. Maraming flavor eh. Pero ito, this is Barako and hazelnut. So, ito, pipress mo lang siyang ganyan. Yan. And lalagay lang natin siya ulit dyan, pabalik.
Then, maglagay lang tayo ng basong ganyan. Then, syempre, dahil double shot nga, pinitin natin yung double shot. So, yun, yung cafe americano, ganyan lang siya, 2 shots lang, double shot lang siya ng espresso. And then, mainit na water lang. Dahil mahilig nga ako sa matapang na kape, tas mainit. And ayun nga, sobrang dali lang niyang gawin. So, yun. So, meron na tayo ditong hot water. Nice. Yan. So, pwede na yan, di ba? And, meron na tayo dito hot water. Lalagyan mo lang siya ng hot water. Ang bango. Yan, nasa inyo na rin yan kung gaano katamis gusto nyo. Pero ayun, cafe americano. So ngayon lang try naman natin gumawa ng cappuccino. Sa cappuccino, double shot din siya. So, ganun ulit. Lalagay double shot, ibig sabihin 2 scoops ulit. Yan, 2 scoops. And press lang din ulit siya. And balik natin siya. Sobrang dali lang niyang gamitin. Kung araw-araw mo na siyang ginagamit, sobrang easy lang talaga. So, ready na siya, di ba? Hindi siya nagbi-blink. Press lang natin yung double shots. Sa cappuccino, bali, double shot espresso, then equal part ng milk and foam. Parang gano'n. So, hindi rin namin alam. Pero yung nakakailang gawa na kami, masarap naman siya, lasang coffee shop. So, sobrang happy kami dito sa SMEG Espresso Machine na to. So, ayan, almost done. Ayun na, diba? Ang bilis. Nice. So, next natin gagawin is mag-i-steam tayo ng milk. Wow! So, alisin lang natin yan. Set aside. So, pag i-steam ng milk, syempre, ito, pipindutin natin yan. And unang-una, importante yung unang gagawin mo pag mag-i-steam ka ng milk, palabasin muna natin yung unang labas ng water. Ito, Nailabas lang natin yung parang sobrang water niya para ready na siya sa steam. So, okay na yon. Okay. So, maglalagay lang tayo siguro mga 100 ml na gatas. Sa gatas naman, kahit ano naman siguro, pero sabi full cream. So, gamit tayong full cream. 100 ml. Meron ba? So, ayan. Pwede na yan. Then, start. Here we go! So, pag-i-steam, dapat nakalubog yung ano niya, no, yung pinaka-wand niya, no. Yan, yun nga, yung kagagandahan dito sa SMEG, sobrang daling mag-froth ng milk. Yan, pag na-reach mo yung gusto mong init or yung frothiness, pwede naman na. Depende sa'yo. So, ayan, pwede na yan. Pwede na siguro yan. Tapos, wag kakalimutan na i-steam mo siya ulit para yung mga residue. Diba? Mamalinis din natin. Kasi may iwan lang din yan sa ilalim. Okay. So, ito. Ay, sorry. Ito yung espresso mo kanina. So, ayan. Lalagyan lang natin siya ng premium chocolate. There. Cappuccino. So,
So yun lang, sasabi ko talaga sobrang worth it nitong SMEG Espresso Machine. Alam mo yun, yung parang araw-araw ka nasa coffee shop, parang anytime nakakagawa kami ng latte, cappuccino, americano, sobrang dali lang niyang gamitin as in. Ang downside naman niya, kung gusto mong gumawa ng mga latte art, yun, hindi mo siya magagawa dito kasi yun nga, isa sa quality ng SMEG, sobrang daling mag-froth ng gatas, as in. Kaya hindi siya advisable for latte arts. So yun lang, kung nakatulong sa inyo itong product review namin ng SMEG Espresso Machine for our coffee travels, please give us a thumbs up and subscribe. Huwag nyo na rin kalimutan i-hit yung notification bell para sa mga susunod na upload namin, ma-update kayo. And abangan nyo yung review din namin ng SMEG coffee grinder. Actually, na-order na namin siya. Inaantay na lang namin siyang ma-import kasi out of stock yata yung color na gusto namin, which is yung cream. So, antayin nyo yung review namin dun sa SMEG coffee grinder. Thank you, love!